Pumunta tayo ngayon sa Philippines para po ma-interview natin ang Regional Director ng Department of Labor and Employment dito po sa Pampanga na si Miss Geraldine Pandillo. And also, masaya din tayo na sinamahan tayo ni Chief Administrative Officer Sir Albert Manlapas. Good morning po sa inyo. Yes, good morning, Doc Mike. Ayan. Good morning po. Masaya po ako at least na kasama namin kayo. Lalo na po sa ating mga kababayan sa Hong Kong at sa iba't ibang parts ng mundo. Good morning po sa lahat ng ating mga kababayan, OFW sa Hong Kong. Yeah. Hello. Ayan. Si Ma'am Geraldine po, kung natatandaan nyo, nag-visit po siya sa atin sa Hong Kong. Siguro before pandemya pa. But at least pinaunlakan po tayo na makausap, makapanayam silang dalawa po, si Sir Albert at saka si Ma'am Geraldine. So, hindi na po tayo magpaligoy-ligoy pa. Umpisahan na po natin. Okay, marami sa ating mga kababayan ang nag-a-ask tungkol sa OFW Hospital. At bakit sa Pampanga itinayo ang hospital na ito? Ayan, tatanong natin sa ating mga officers, kay Ma'am Geraldine at saka kay Mr. Manlapas. Anyone can answer po. Bakit po sa Pampanga? Yun po ang una kong tanong. At ano po ang kaugnayan ng Department of Labor and Employment dito po sa OFW Hospital? Okay, ganito kasi ang start niyan, Doc Mike. No? So, it started with the dream or pangarap ni then Governor Lilia Pineda, who is also now the Vice Governor. Nanay, no? Ang tawag sa kanya is Nanay dito sa Pampanga. So, pangarap niya talaga na magtayo ng actually maraming hospitals para sa mga Pampanga constituents. Pero, meron din siyang pangarap para sa mga OFW. So, specific also for OFWs. So, ang nangyari noon, alam ng lahat na gusto niya mag-donate ng lot. In fact, meron din siyang another donation para sa ganyang mga purposes. So, doon naman, sa pangarap na yon, parang nagkaroon din niya ng katuparan dahil sa isang pagpupulong, sa isang gathering, nag-meet si Secretary Bello, then Secretary Bello, with Mr. Enrique Razon of Blueberry Foundation. At nagbiruan, biniro lang siya ni Sec Bebot na o baka gusto mong mag-donate sa amin para gumawa kami ng hospital. So, doon na nangyari yon. So, nag-donate si Mr. Enrique Razon ng Blueberry Foundation ng 500 million or more. 500 million? Yes, para maitayo ang hospital. So, the lot is a donation of the Pampanga Provincial Government. And the money for the construction of the hospital is a donation of Mr. Enrique Razon of Blueberry Foundation to DOLE through Secretary Bebot Bello, then Secretary Bebot Bello. So yun yung naging start nung pagbuko ng pangarap para sa OFW Hospital. Pero, hindi lamang yan para sa mga Pampanga residents. Yun ang i-clear po natin. Yes. Akala po kasi ng karamihan na OFW Hospital ay itinayo sa Pampanga. Akala ng mga karamihan, mga kababayan natin, Pampanga lang. Yan ang hindi. Even if the lot came from Pampanga Governor, ang naging agreement ng lahat ng involved, so kasama dyan ang DOLE, na kung saan inilaga ang pera na binigay ng Blueberry, although Blueberry ang nagpagawa, no? And then, of course, si Nanay Lilia Pineda, the former governor. So, in-involve na din ang OWWA, dahil na OFW Hospital for the OFW. So, OFWs. So, doon na hindi lamang ito, kahit nasa Pampanga siya at ibinigay ng Pampanga Governor, it will be for All the OFWs. OFWs all over the Philippines. Pero yun yung, hindi ibig sabihin na tinayo siya sa Pampanga, Pampanga lamang, no? Although, of course, we know naman the limitation na some
alam ko din yung concern ng ibang mga OFWs Very natin na strategic, medyo malayo. malayo sa iba, no? Mindanao, if you're from Mindanao, Yes. if you are from Visayas, no? So, yun yung, ang naging start noon. And then, nagtuloy-tuloy na yan dahil meron na nga ginagawang structure, tapos nandun na yung lote. So, paano na ito patatakbuhin ngayon? Siyempre, kailangan nating malaman sino ang magra-run. Sino ang magde-determine, sino ang qualified na pumasok sa hospital to avail of the services. So, pumasok din ang OWWA, Overseas Workers Welfare Administration. So, pagpasok ng OWWA, in-involve na din natin ang DOH because DOH will help us with the licenses, with the permits. Madami na. It was a convergence of efforts ng maraming government agencies, local government units, at even yung mga medical hospitals, so hospitals like PGH. Okay. So yung pong mismong medical, under PGH siya? Ang operation niya, hindi naman pwedeng gawin ng DOLE yan dahil hindi medical. Experts in the medical field. So, nagkaroon tayo ng Memorandum of Agreement with the UPPGH experts, no? UPPGH. So, kasama ang Pampanga government, then we have DOLE and UPPGH. Na ang magra-run ng hospital would be UPPGH because they are the experts. Okay. Since you mentioned, ma'am, about kung sino ang magra-run ito, fully operation na ba? Ano yung mga services or kailan po nag-start ang outpatient department ba tawag doon or sa ER? Meron na pa? Sir Albert, meron pag ganun nga. Currently po kasi sa laboratories, nagkaroon na tayo ng services since nagkaroon na ng license po yung laboratory. And currently po, they are working for the second level po ng hospital. Nag-open po ang infirmary niya ng June 28. So, technically, July 1 na yon. So, doon po nag-start po yung infirmary niya. Then, emergency po is nagkaroon na po tayo, nakakapag-admit na po tayo ng mga certain parang limited lang po ng mga cases po. Since medyo limited pa po yung mga services na po provide latter part of this year, fourth quarter. Yeah. Ma'am, gusto ko rin pong itanong, hanggang kailan po ang DOLE magiging part nito? Or magkakaroon po ba tayo ng transition? Since alam naman natin may bagong department tayo sa gobyerno, yung Migrant Workers Department under Secretary Toots Poble. Oo. Paano naman po yung partisipasyon ng department na ito? Okay. Actually kasi, nagkaroon na ng agreement between our DOLE Secretary OWWA, and DMW Secretary Toots Poble, na we will ensure the smooth transition from DOLE to DMW. Kasi nga, OFW Hospital, nagkikater siya sa mga OFWs, therefore, dapat under siya sa DMW. Kasi ang DOLE will maintain local employment. No? So, pinirmahan yun kaagad-agad ng ating bagong secretary, si Secretary Benny Laguesma. At slowly, we are doing the transition. But then, of course, pag sinabi mong transition, there are a lot of matters that you have to look into. Kasama dyan yung financial. Ang financial kasi ngayon nasa Department of Labor and Employment pa. Pero, ang mangyayari niyan kapag, actually, ang alam ko, nagkaroon na din sila, ngayon pa lang sila nag-request ng budget from the government for the OFW Hospital. So medyo, ayan, no? How about, or sir, yung about the equipments naman? Ano na po yung mga equipments or meron po bang nag-donate din sa mga equipments na ito? Ayan, ang DOLE ang nag-pondo niyan for 250 million. So, nabili na yung mga equipments na kailangan for the hospital. Pero syempre, meron pa rin naman mga ibang kailangan for advance natin. So, yun yung tinitignan natin ngayon. Pag nagkaroon na ng sariling pondo ang DMW, then of course, DMW will
already take charge of the OFW Hospital. So perhaps in the future at magkaroon din po ng iba't ibang OFWs sa iba't ibang Yes. location, hindi lang po sa Pampanga. Until Actually, pinag-uusapan yan. Okay. Sa mga meetings, naririnig namin yung, although syempre, hindi pa mga Wala pang official, concrete, wala pang parang pronouncements or what, pero yun nga, ang pangarap nila magkaroon sa Visayas, magkaroon sa Mindanao. In fact, si Nanay Baby Pineda, nagkaroon na naman siya ng donation for Clark naman. Clark naman. Oo, Clark employees. Ano naman po ang gagawin sa Workers Hospital. Workers naman. Hospital? Yeah. So yan yung mga parang if only the other local government units will also do the same. Ang Nueva Ecija, meron na din silang kinoconsider na ganyan for OFWs din. Pero syempre yan, pangarap pa din nila. Pero magsa-start lang naman yan sa pangarap. And we really hope that the OFW Hospital na magiging under na sa DMW next year, although we do not know the exact date, syempre makikita pa natin yung constitution of it has to be duly constituted and all. So, kami naman sa Dole, we are really willing to give it to them for the services that they should provide sa lahat ng ating mga OFWs. So ayan mga kababayan, at least nakuha po natin yung mga tinatanong nyo sa ating regional director tsaka kay Sir Albert. Kasi alam nyo po, pupuntahan naman natin ngayon ang OFW Hospital para po makita ninyo. Alam ko, sabik na sabik kayong makita ang hospital at yung mga services at marami pa tayong tatanong sa mga staff at mga admin nito. Okay? So ma'am, thank you so much. And Sir Albert, baka may gusto ka pang idagdag, Sir Albert. Wala. Thank you, Doc Mike. Thank you for your Salamat po time. sa lahat. Thank you po mga Thank you for kababayan. listening. Ingat po kayo lahat.